Hi everyone! Once again, this is Madam Yali. And today, ano lang natin yung part 2 ng review ng headset na ito. Since yung part 1 natin more on mic test. And as of now, ang gamit nating microphone is itong Red Dragon H501 Zeus. And kung maririnig niyo naman, ang ganda-ganda ng microphone na ito. Na-enjoy ko siya talaga sa pagla-live stream. So sa part 1 ng ating review, medyo wala tayong pag-usapan about sa drivers or sa sounds. I think also yung mga pros and cons, sabi ko, i-discuss ko siya pero hindi ko siya na-discuss ng maayos on that video. So today, yun ang pag-uusapan natin, yung software or yung driver nitong Red Dragon H501 Zeus, and also yung review ko sa paggamit ko nito during live streams and at work. Okay, so unang-una, pag-usapan ko natin yung yung experience ko after a few days of using this. So I use this as my main headset for now, as of now. So okay naman siya, ang ganda ng tunog, yung fit niya sobrang okay na okay siya sa akin. Tapos last time, sa previous video, parati ko nireklamo yung static. I thought ang gagaling siya sa microphone, pero I realized na dito pala siya nang gagaling. So every time na nagagalaw itong cable na to dito, madalas nagkakaroon ng static, pero hindi na siya nangyayari palagi. So okay na siya. Then sa remote control, madalas nakapatong siya sa table ko, and minsan nadadaganan ko siya. Minsan nagugulat ako bigla lumalakas. Yung pala nadadaganan ko yung mic, ay yung volume. So, yun lang naman so far. Yung experience ko, okay na okay yung sound quality, lalo na nung in-install ko yung driver niya. So, may nakita akong video in the past na nagre-review siya nitong Red Dragon Zeus. Sabi niya, ayaw niya daw i-download yung software kasi kakaiba yung folder name. So, titingnan ko lang yung folder. Actually, totoo naman, kakaiba yung folder name niya. Naka-ano siya. So, ito, share ko lang yung screen ko. So, naka-OBS tayo ngayon. Naka-on pa rin yung ating mga filters, yung noise suppression, noise gate, and I think pinalitan ko yung sa GEQ ng Marvel. So, ito siya, naka-zip file siya. At ang laki ng file size niya, 146 MB. And ito yung file after extraction. Pero, one click lang naman, once you click yung setup, magsisetup na talaga yung application nung Red Dragon. So, after niyang mag-install, it required me to restart my PC. Ngayon, akala ko napaka-useless niya kasi kung makikita ninyo, ito yung open natin yung app ng Red Dragon. So, ayan. Kung makikita nyo, more on volumes lang siya. Actually, yan lang talaga yung setting na makikita mo dito. Tapos may parang mga preset siya. Pero to be honest, hindi ko siya maintindihan at first. Pero, ang nakita ko is may pinagbago siya talaga sa mismong control panel ng PC mo. So, kung meron ka na nitong Red Dragon software for H501, makikita nyo yung pinagkaiba niya if you go right-click and then multimedia properties. So, try natin puntahan siya. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo yung yung normal na nakikita ko sa, ayan. Yan lang usually makikita mong settings pag wala yung app. So, low frequency protection, loudness, mga ganyan. And then, yung studio quality and all. Tsaka yung spatial sound. So, okay. So, ganun siya sa regular na driver na Windows. Pero, nung in-install ko to, may nadagdag siya. So, ito yung current na device for Red Dragon H501. So, ewan ko malalakihan siya. Hindi siya nalalakihan. So, sana makita ninyo siya. So, pag kinlik ko yung properties, makikita nyo si Media Inc. Nagulat ako nag-iba yung yung pangalan ng driver. So, ayan, yun pala yun. So, makikita ninyo, meron siya dito levels for speaker and microphone. And yung effects niya is nag-iba. Nadagdagan siya ng equalizer, environment, speaker shifter, key shifting, vocal fading. So, honestly, hindi ko naman ginagamit itong vocal fading and key shifting. Kasi, ewan ko, nag-iiba lang yung pitch ng boses pagka ginamit mo siya. Pero may equalizer dito na pag in-apply mo, pwede mong palitan ang settings. So, ayan, kung makikita ninyo, i-click mo lang siya and apply. Then click on settings, meron na siyang equalizer kung gusto mong i-equalize yung sound. Tapos, etong speaker shifter and yung X-ear surround max, yan yung yung nag-enable ng 7.1 virtual speaker. So, pag in-open mo siya, meron kang ability to change yung angle, yung distance ng sound. So, yan siya. So, kung gumagamit kayo talaga ng mga 7.1, maintindihan nyo to. Yung mga center, lower, front, I think right
right front yata to. Mga ganun. So, naka-abbreviate siya. So, hindi ko siya kabisado. So, pag in-okay mo siya, gagana yung mga ano, yung mga 7.1 na features ng headset. You can also turn on yung spatial sound ng Windows. Pero, honestly, gumanda yung effect nung ano, nung music after clicking on these two. Pag in-enable ko siya, gumaganda yung ano, quality ng music. Mas ano, nagkakaroon siya ng laman. Tapos maririnig mo na lahat. Actually, kahit wala naman siya, is maririnig mo lahat ng instruments pag nakikinig kayo. I love Up Dharma Down. And usually, if nakikinig kayo ng music nila, talagang ano, masyadong ano sila. Yung music nila is maraming instruments na ginagamit. And based on experience after using these earphones, talagang rinig na rinig ko, damang-dama ko na lahat ng music, lahat ng instruments na ginagamit nila, which is grabe ang ganda. Ngayon, ang ano lang, napansin ko lang, is pag ina-open mo yung speaker shifter ng Sears Surround Max, meron kami maririnig ang very minimal na noise, yung parang shh, ganun, parang may hangin sa headset mo, which is ano, tingin ko normal siya whenever ina-open yung mga 7.1 surround sound, kahit itong spatial sound, kahit anong headset ang gamitin ko, pag ina-open ko yan may parang hangin kang maririnig, pero kung sa sobrang lakas nitong headset na to, usually yung volume ko ay ano, naka around 10 lang, and pag naka 10 lang siya, hindi mo naman talaga maririnig yung parang hangin na tunog na yon. So, ang maririnig mo lang talaga is wala. Yung music lang talaga. So, tinry ko ding ilalaw yung Valorant. Grabe, parang kaatakihin sa puso kasi talagang ramdam mo bawat baril. Kung may nagbabarilan sa kanan mo, pag umikot yung hero mo or yung character mo, maririnig mo talaga. Maririnig mo talaga lahat. So, for me, advisable talaga siya for gaming and for music. I also tried listening to podcasts and movies. Sobrang ganda niya, as in hands down talaga. Hindi mo akalain na tig 19 or around 2000 na yung headset. If alam mo yun, kung mahilig ka talaga sa music or sa ano, kahit ano, talagang hindi mahalata na tig 2k lang siya pag pinakinggan mo siya, kahit pumikit ka, ramdam mo lahat. So yun yung ano, yun yung napansin ko na settings na nadagdag sa ano. Meron din siyang environment, so kung gusto mo umaalingaw-ngaw, so pag umaalingaw-ngaw pwede din. So yun lang naman yung nadagdag sa settings ng headset. Pero sa ano mic, nakaka-amaze kasi meron siyang voice changer. So, itry natin siya, okay? So, ayan o, meron siyang echo and magic voice. So, magic voice, ito yung parang voice changer. So, kung gusto mo gumamit ng voice changer sa live stream mo, hindi mo na kailangan bumili ng sound card or gumamit ng other application just to have that. So, isasample ko muna sa inyo yung echo. So, ewan ko lang kung mag-a-apply siya sa, ano, sa OBS agad-agad. So, hello, hello. Hi, that's Mike. May echo siya. So, hopefully, gumagana siya habang nagre-record ako. Pero, ayan. So, off natin yung echo. Yung echo yata, ayan, meron din siyang settings. So, you can increase yung echo. Hello, that's Mike. Mike, then. Ayan. So, pwede mo increase, pwede mo babaan ang echo kung gusto mo. Yan, try lang natin. Hello, test, test, mic, test. So, ayun, yun yung echo niya. So, hopefully narinig siya sa recording. Promise, hindi ko alam. So, yung magic voice naman, itry na rin natin yung magic voice. So, click apply, and then click mo lang siya, setting. So, ayun ang current natin na ano, settings. If yung cartoon, ayun yung mga ginagamit na parang bata yung boses mo. Ay, teka lang, i-explain ko siya, pero hindi ko lang pinaintindihan niya na maayos. Nice. Atay natin yung monster. Hello, I'm a monster. I'm a monster. Ito naman, male voice. Ayan. So, hindi ko alam kung gumagana yung male voice. Pero, ayan siya. May voice changer siya for cartoon, monster, and male. And the next thing is yung female. Ayan. So, female naman daw. Okay. So, ayan. Ayan yung mga nadagdag na features niya. After installing. After installing yung ano nila. Yung driver nila. Which is nakaka-amaze. Kasi ang dami mo palang magagawa sa kanya. Ang dami mo palang magagawa sa kanya pagkatapos mo i-install to. So, at first, talaga gusto ko na siya i-uninstall kasi napaka-useless niya dito kung titingnan mo siya dito. Pero, overall, okay naman. At saka, hindi mo na kailangang hanapin kasi pag naka-Windows 10 ka, hindi mo na mahanap yung sound eh. Diba? Yung sound settings. Minsan, ang hirap niya hanapin. Kailangan mo pa magpunta sa control panel para makuha mo yung sound settings. Pero, dahil meron ka na nentong driver, i-right-click mo na lang, tas media properties. Meron din siyang easy access sa sound recorder, Windows Media Player, and volume control. So, kung halimbawa, meron kang ano, gustong i-adjust sa volume mo, pwede mo siyang gawin lahat dito.
So, hopefully, narinig yung mga effects na nakalagay doon. Pero yun nga, worth it naman yung pag-install ko nung driver. Kasi gumanda naman talaga yung sound quality ng headset na to. Tapos, yun nga, meron siyang mga other features for the mic. And, okay naman. Wala naman ako naging issue. Tsaka, hindi naman siya ganun kabigat sa sistema ng PC ko. Nagla-livestream ako, gumagana yung driver niya. Hindi naman naglalag yung PC ko. Yung video card ko. Tapos, ano lang din yung processor ko. Ito, i7 third gen. Tapos, RX 570. So, kahit nagla-livestream ako, gumagana yung software na yun. Wala naman naging issue. So, ayun, overall, so yung quality niya, hindi halatang pang entry level. Parang nasa mid-range level na siya. Kasi yung music, damang-dama ko yung pag tinry ko mag-Valorant, medyo nahihilo lang talaga ako sa larong yun. Pero talaga, talaga atakihin ako sa puso pag nagbabarilan sila kasi talaga parang pinipinandun lang ako sa gilid ng may nagbabarilan. Tapos pag inikot mo yung character mo talaga, umiikot din yung boses, I mean yung sound. So, alam mo yon, ayos na ayos siya. Hindi lang siya for gaming, pwede din siya for music kasi yun yung hinahanap ko talaga. Gusto ko kung magkaka-headset na lang din ako, diba? Yung pwede na sa music at saka for games. Tapos, price niya, diba, nasa around 192,000 plus lang. Kaya, sobrang sulit niya. Tapos, yung microphone, I feel na, mas confident na ako magsalita ngayon kahit palagi akong ngungo kasi sinisipon ako or parating marinis yung boses ko. Pag minsan papasigaw ako, masakit sa tenga. Pero parang medyo nabablock din naman ng microphone na to. Tapos, ayun, wala naman ako narinig na masamang feedback pag nag-livestream ako. Kasi dati, nung ginagamit ko itong webcam for livestreaming, sasabi, ha ba yan, Miel? Tunog lata ka. Tunog lata or tunog banyo. Kubeta pa nga sabi. So, okay na okay yung microphone niya. Kayo na mag-judge kung pangit yung mic. So, ayun guys, inuuli ko lang. May filter tayong ginagamit ngayon. That is yung noise suppression and noise gate ng OBS. Tapos yung Marvel GEQ. Kung gusto ninyo marinig yung raw, ayan, papatayin lang natin real quick. So, nakabukas yung electric fan kasi nga, di ba? Umaga ngayon, medyo kagigising ko nga lang wala pa liko-liko. So, ayan. Ito yung yung sound niya pag wala yung filter. So, ako para sa akin, ino-on ko yung filter kasi yung mga anak ko laging nagsisigawan pag nagla-livestream ako. Ayan, on ko lang ulit. Nagsisigawan palati pag nagla-livestream. So, ayan. So, sana nagustuhan niyo po yung review na to tsaka yung discussion natin about sa software ng Red Dragon Zeus. So, kung nagustuhan niyo po yan, please like and share and subscribe. Yun lang. Bye!